Good morning guys. So this morning is pupunta po ako ulit ng town. Kukunin ko na po yung pinadala ni Daddy ANAVI para po sa washing machine ko. Maghahanap po ako ng ibang brand. Baka merong mas maganda na mas mura. Okay. Kaya today is October 25, Monday. Hindi ko po nakuha yung padala kahapon kasi Sunday po, lockdown po sa Cotabato City. Kaya ngayon ko po kukunin yun. Wala kaming pakialam! October 25, 2021 at 8:49 AM. So guys, abangan nyo po yung unboxing washing machine ko. Punta na po ako sa town and see you. Let's do the intro. Hi! Nandito kami sa bilihan ulit ng washing machine. 21 inches promo to? Nakita na rin. Ito sa kasi na 11 samantala Luya. Ha? May umbet to eh. Pila gani Loy? Sarap ba? Ayaw ko lang mag-estimate ng ano. Ano mag-operate dito? May bulay automatic naman. Dito ang tubig. Dito ang agas sa to. Sige lang nakababa ito, no? Oo, nakababa kayo Ayaw lagi. karma ni Baba Mando ka sa po ni Kabuhay. Lalo na host niya. Connect na dito yan. Dito. Dito sa gripo. Dapat yung gripo mo yung para dito ha. Yan. Tapos yan sa gripo. Oh, kailangan yung gripo mo yung para dito talaga. Yung parang may thread siya, may thread. Yung ano niya. May thread ang ulo niya. Kabit mo man ito. Oy. Kabit mo man ito. Okay, na-automatic. Yan ba? Ano naman ito? 8 kilo. Malaki naman dito. 8 kilogram. Anong brand naman ito? Turbo drum? Ako na i-check ko na. Mas mahal Anong yun. klaseng grupo yung pan? Inagripo ko siya. Makakaya na ito ng blanket? Kaya ito ma'am. Isa-isang load lang. Para nilagyan sa grupo. Tatlok na ito. Meron plus? Oo, 5? Oo. Parang magtanggal-tanggal ba gani? Ano yan? Laki yan. Katawan ka mo. Sige lang, kung ako, ano man, i-demo man din ito sa iyo. Ha? I-demo man din ito. Itang konti ko tayo. Ipilapan mo na lang muna yun, no? Ha? Punuti kasi dito. Okay. Dobog ko. Cebuano ulit.
Hirapan niyo muna ito, ma'am. Puntahan ko kayo mamaya kasi hindi ko alam ang ano, ha? Hirapan mo lang ito. Bigyan mo lang yung stick, ha? Pero hindi ko na alam. Saan yun? Kapatid ka pa muna. Ilang kilo? 7.5, 8.5. Ito siya... Anong brand yan puti? LG. LG. Dito na ako sa Condora kasi makitid man sa kurente ang Condora. Rep ko Condora din. Anong maganda dito? Saan? Ayan, o ito. Para laman sila, mga branded man din. No. Branded po. Kailangan permit mo lang. Kaya ko norm. Over the edge, feel like I'm floating through Okay, yung FPP in relations to sorry. Two hours later. over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I've weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Coming like a hell. Ayan. Nandito na po yung washing machine, guys. At
Ang masasabi ko lang po kay Sir ANAVI, kay Sir Eduardo de la Cruz, Daddy ni ANAVI, maraming salamat po, Daddy ANAVI. Sana more blessings sa iyo at sa pamilya mo. Thank you sa pawasing machine. Sana all. Thank you sa challenge. Thank you sa papremyo na ito. Hindi ko ito makakalimutan. Thank you po. Wish granted talaga. Huwag kayo iiyak. Salamat. Salamat. Yun lang. And sa inyo, ANAVI team, keep moving. Long life always. Bye! At sa mga bago pala sa channel ko, please, pinutin nyo po yung subscribe. Tsaka yung click nyo yung bell button para ma-update kayo sa lahat ng mga video na ginagawa ko. Thank you sa support palagi. Yun lang. Salamat!